Ayan, eto na po ang aking nilutong palabok. Ayan. Let's try. Ang aking nilutong palabok na pina-easy, na pinasarap. Ayan. Let's try. Hello guys! Good morning po. Ayan, nandito po ako ngayon sa labas. Bibili po ako ng ingredients para sa ating palabok. Magluluto po ako ng palabok. Napakasimpleng palabok. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Now, magluluto po ako ng palabok. Pinaising palabok. Very easy to cook palabok. Ayan, Philippine food. Ayan, let's start! Hello guys! Ayan, eto po ang ating mga ingredients na kakailanganin para sa ating palabok. Ayan, fresh onion, 1 nor cubes, Maggi, and 4 eggs. Pag wala po kayong egg, yung itlog na maliliit, okay na po yan. Tapos shrimp. Ayan, shrimp po. And then, garlic powder. Very easy po ang ating palabok ngayon. Ayan, ayan. Palabok powder po, ayan. Mamasitas. Ayan. Bumili na po ako ng ready para easy. Ito po ang ating palabok noodles. Ayan. Ito po ang ating mamasitas. Isa lang po ang ating kailanganin. So, kailangan po natin yan ilagay na natin sa tubig. Ayan. Ito na po siya. Ayan. Tapos, ayan po, ibabagod po na natin sa tubig. Ito na po, naka-ready na po siya. Ayan. So, let's start na po. Guys, kinuha po natin ng ating sahog, ayan, ng shrimp, ayan, para itoppings po natin sa ibabaw ng palabok. Pero mag-iwan po tayo niyan para sa noodles.
Ayan guys, ready na po ang ating palabok. Ayan po, napakasarap. Ayan, may shrimp, may fresh onion, ayan, itlog. Oh, very nice. Perfect. Ang bango-bango. Pwede nyo rin itry. Guys, ayan, eto na po ang aking nilutong palabok. Ayan. Let's try. Ang aking nilutong palabok na pinaisi, na pinasarap. Ayan. Let's try. Masarap. Masarap siya. Try nyo pong lutuin. Philippine food. Ayan. Sana magustuhan nyo po ang luto ko. Napakasarap. Try nyo po sa inyong tahanan. Sana magustuhan nyo po. Thank you for watching. Bye! Hello guys! Sana nagustuhan nyo po ang luto kong palabok. Napakasarap. Try nyo po. Pinaising lutong palabok. Ayan. Don't forget to subscribe, like, and share. And comment. Ayan. Thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.